ginagantihan din natin siya. So, ito yung ganti natin sa kanya. Yung bagoong parang. Ito yung bagoong natin, guys. Big bang lang. Ano siya dito? Ah! Oh my God! Ganti natin sa kanya. Tignan natin ang magiging reaction ni Kian. Lalagyan natin siya ng laman. Ito yung laman niya. May tinik-tinik pa, guys. Ito na siya. Yucks. Amoy bulok na. Charot. Ayan na siya, guys. So, tama na to. Amoy na siya. Okay, sisimulan natin yung prank sa kanya. So, ayun, nakapagpalit na ako, guys. So, tignan niyo yung suot ko. Yan, yun na yung mapanghe. Diba? Wait lang. So, huwag nating lakasin yung boses natin kasi nasa kusina siya, nagkakape lang na. So, sinilip ko siya kanina. So, puntahan na natin at inisin na natin siya. Pasensya na sa aming munting kwarto dahil Be. Abe, dami-dami di ako dyan. Da-challenge sa kanya. Dami-damis na. Baka kinagal man natin. May challenge ako. Basta. May challenge ako sa'yo. Challenge na. Basta, magkatoy. Ito yan. Wait lang ka, Rodi. Kasi para start at buyan ta. Beyote na. Nyata man kami na. Basta challenge na ito buyan kami na. Ako kasi. Oho, nakaya! Ang nakaya, be! Kaya mata ng bird. Ala, ibabagkat mo kaya ka na yan. Kaya mata ka lang. Kaya kaya ba? Kaya mata, akin naman ito sa lulag. Daka mo. Alam, matik kaya, di be? Kasi naiganan na. Magdagsan na, be! Matik kaya ka. Maduhal kaya. Ako yung pagpapachallenge kayo ko. Muna ka na makaladanin, kanta ka dyan. Sana. Wait lang. Kaya mata. Puligos ka, di ba yung may baltog ka? Wala mo. Kano may baltog ka? One. Wait lang. Hindi, trial pala? Madaman. Madaman na. Hindi mo service yun. Hindi ka naman. Oh, may tok-tok na lang kita. Wait lang! At ako sabihin ko malalabusan na rin. Ala? Nasaan ka na eh? Ay, gigamkan sa dito na tayo babae. Sikag pransa. Nakakasta! 1, 2. Ate, naidig ka na. Ada. Ato, yun. 1, 2, 3. Wait lang! Opo, baby. Saan na? Okay, di ba kaya? Lain mo, Opsin, sandali. Marikaya ko na. Naman. Nagdagsang kapag ka magkuntong ka. Ano na, dyan ako itong na. Bagang mo rin. Bye-bye. Sige, kaya mata. Tangalin. Di ba, balik tayo. Again. Ikaw! Wait lang. Nagdagsang guard. Liman. Wait lang kami na. Seryoso ang kami naman. Wait lang. Ingatong kami sa sarang. 1. Adi ba, galap pa ka. Sige, baka may tuk-tuk na kami. 1, 2, 3, go. Ay, matay! Wait lang! Ako ba ito? Ano ba? Ito lang na. Ay, nakayang boy mo. Last. Game. Oh! Bakla? Wait lang, nagdagsang ako, Piyam.
Sa nakaban niya, huwag yun daw. Ikaw sabi, 5. Feeling? Okay, lang. Pagsakat, naggawa na. Parang naggawa mo din sa'yo. Angat pasingit ko, Another round. 1, 2, 3, Go. go! It was at this moment that he knew. He fucked up. Ano yun na po? Ano ka kapas? Bay! Nga, nagbang siya, nagbuyok ko! Nagbuyok, bay! Gusto natin na ba? Nakangkunsa pa yun! Nyataang na! Ayan. Nyataang na! Okay, nagbangsit to. Di na isang popo mo, okay na magbangsit to. Okay na. Basta. At ayun, nakaligo na nga kami. Nakaligo na ako tapos nakaligo na siya. So, ayun siya. Bad tripin natin siya. Nagtulot brush. Be, bangla? Iyamon. Bangla. Wala ka ba ng tibig ko na to? Bangla? Bakit na mo sa kanya ba? Kumarte talaga. Bida, masisiyayas mo. Ipang mo rin. Oo. Yan, pampangot kita sa kanya. Tagtao. Tawag ba? Pakang ko na nabubungang matulog ka. Yes. So, bago natin tapusin tong video guys, no? So, konting shoutout muna sa mga solid supporters natin dyan. So, kung bago lamang kayo o napadpad man kayo sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na i-upload nating videos. Shoutout kay Nathaniel Zamora, kay Spread Love, kay Mark Vincent Bacol, Peter Manuel, Kiss Santa Ana, Christina Officials, Ramdom Vlog, Helen Rapisora, Jeffrey Bartolome, Alaysa Duhario, Kale Castillo, BCA, Mary Jane Alejandro, Desiree Puzon, Paul Jan Ubasa, Mika Unabia, Camille Marie Agustin, Lloydie Garcia, Johan Oyaoy, Sheila Capeda, Angeline Agtarap, Ling Tipon, kay Mary Grace Ligitan, Rochelle Tomines, Lee Aston Pacaba, Jonard TV, kay Emma Oria, Delenya Romelin, Raymark Gabriel, Marjorie Sison, Michelle Marcelo, Lily Antoinette Agustin, Noel Servito, kay Maria Jelina Bunagan, kay Cha Obanya, at Rizel Gaspar. So, ayun lamang ang ating shoutout sa ngayon guys, no? Sa road to 17k na tayo guys. So, ano pang hinihintay natin? Ipa 17k na yan. So, sa bago lamang o napadpad sa aming YouTube channel, mag-subscribe na kayo and click the notification bell para ma-update kayo sa lahat na aming i-upload na videos. So, sa mga may suggestion kung anong ipra-prank o i-vlog namin nakasama si Lola, mag-comment lang kayo sa baba. So, dito na natatapos ang ating video ngayon. So, maraming salamat sa suporta nyo guys. Bye-bye!